Magandang gabi, umaga tanghali sa inyong lahat mga kabrigada. Happy, happy Easter! Happy Easter! Happy Easter! O, kamusta yung bakasyon ninyo? Alam ko yung iba, naghihintay ng vlog ko. Ay, si Aling, Aling uh, Mila. Mila, no? Tumawag sa akin. She's a 75-year-old from Angeles City. Ah, magandang gabi. Happy Easter. Uh, Manang Mila. No? Ate Mila. Uh, pasensya na po okay, yun, di ako kayo. Hindi ako nagbablog. At saka sa iba sa inyo, hindi ako nagbablog. Na, no? Kasi respeto lang sa langit. Yun yung sa akin. Dinaan ko muna yung yung ano, yung yung mga simula Good Friday, Black Saturday, at saka ngayon na in prayer papasalamat uh, para makuha yung message message talaga share ko na rin sa inyo uh, hindi yung parang nakakaya tayong lahat eh, na, na mga mga tao so it all started ng uh, nung not even nung Palm Sunday eh. uh, it started way back December 25. Kaya nga, kaya nga yung Pasko, Pasko ng, ni, ng birth ni Jesus Christ, no? Tabi nga, tabi nga ito. And, yung ngayong Pasko ng pagkabuhay, dapat mas masaya, sinasabi ng iba, and yun talaga dapat sa standard, mas masaya ang, ang dapat tayo lalo sa pag-celebrate ng Pasko ng Pagkabuhay kasi yung Pasko ng birth ni Jesus Christ as uh, our savior ang tagal na hinintay, the Messiah, sinasabi ni ba pero yung ibang tao ayo pang maniwala hanggang ngayon. But uh, according to scripture naman that time will come when they will be in awe and say, truly He is the Son of God. Truly He is uh, uh, Jesus Christ, the Savior, the Redeemer. Now, pagdating ng second coming, kasi yung iba, lalo na yung, yung Orthodox, ang tingin sa kanya, propeta. Propeta lang siya, hindi siya anak ni God. Kasi yung doktrinong iba, isa lang ang God. No? Iba-iba oh, yung doctrine kasi. Iba-iba yung paniwala. Iba-iba tayong tao eh, no? Uh, so, kung saan ka na, na, ano, nagising, yun na nagisnan mo, ang mahalaga is yung paniniwala mo na dapat hindi ka hostile sa kapwa mo, hindi ka dapat, hindi nyo ipipilit yung kagustuhan ninyo. Bahala siya, maniwala siya sa gusto niya. Sinabi mo yung paniniwala mo, bahala siya. Kung ang paniwala niya eh, kleng-kleng bang-bang yung paniniwala ninyo na tatlo yung God, uh, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit, or dalawa, God the Son, God the, uh, God the Father, God the Son. Because ang paniniwala, isa lang. There's only one God. Uh, nandun din sa Bible yun, there's only one God. Pero sa Christian doctrine kasi, three, three entities, no? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Hindi ako makipag sa inyo. Bahala kayo kung ano yung gusto paniwalaan. Basta sa akin, I believe in God the Father, my Creator. And I believe in Jesus Christ as my Savior. God, the Son of God. No? Kanya-kanya uh, tayong paniniwala. Now, December 25, nabuhay, star in Bethlehem, three kings, ayan na, hinahabo lahat ng mga bata na bagong, bagong silang and then uh, they narrowly escaped and Jesus Christ was there in the manger. They were denied pa nga ng, ng magandang bahay, magandang kwarto, and he was there. The Son of God born along with sheep, animals, no, mga manok, and he was there. Nabuhay siya. And mula noon hanggang sa dumating siya sa Jerusalem as supposed to be the king, no, the king of uh, the juice. on a donkey, not on a chariot, na palaspas lahat. Ah, yay, yay! There, ayan na ang ating king of kings. Ayan na. Pero, ho? Uh, huh? Yung pa, ano yan? Bakit naka-donkey? Bakit hindi naka-armor? Naka-sandals lang, etc. Cetera, etc. Cetera. Ba't ganun lang? So, mali, yung expectation ng tao, masyadong binildap, binildap ng ng kanilang uh, media, mainstream media o socmed sa standard natin ngayon, masyado silang wow. Ito ba yung hari? Oh, ngayon, tapos na nagperform siya ng miracolo. Naniwala yung iba, pero yung last moment, mga tao, crucify him, crucify him. So, eto na tayo ngayon. After three days na buhay siya. Good Friday, then Easter Sunday. Why we, we should be happy? Kasi, yung pagkabuhay niya as a baby came to this planet, to this world, was a fulfillment of prophecy na dumating na, may dadating na, ano, na, na, ano, Son of God, Messiah, sasagipin niya tayo. Pero ang interpretation kasi ng tao, yung pagsagip is physical na pagsagip. Hindi, ang ano, pagsagip is spiritual. Kaya nung, namatay siya sa krus at nabuhay pinapakita niya sa atin yung what we should really believe in yung yung ah uh, para sa atin and here we are na after so many years almost 2000 years nandun pa rin tayo mankind who was supposed to be the object of of uh, the suffering of Jesus Christ on the cross for our redemption, for our salvation, and here we are after 2,000 years. We're still uh, wanting. We still want to kill each other. We still, uh, ane tawag doon? Gusto nating isahan ang bawtisa. We want to steal from mga kapwa natin. We want to. Dito sa Pilipinas, we are uh, lying. The politicians are are doing what they want no? Pulling people, hindi nagbibigay ng ng tamang serbisyo. May mga Pilipinong sinisiraan ng kapwa Pilipino, tumatanggap ng pera at pinapakain sa pamilya nila para siraan nila yung kapwa Pilipino nila. Merong mga Pilipinong walang pakialam sa buhay, kundi yung kumita lang na kumita ng pera after 2,000 years. And I cannot help but think na ako nakakaya tayo. Kaya tama lang na magkaroon ng, ng paghuhusga. Tama lang dumating siya at ipakita niya talaga sa buong katauhan. Mga walang niya kayo? Hindi kayo natuto? Mga animal kayo? Ha? Ganyan ba? Ganyan ba yung... Ganyan ba yung sinagip ko sa... Walang niya kayo? Eh, yung wala. Yung, yung ano nga, yung baptism nga eh, Small time yun eh, di ba? Unless be, a man be born again. <laughs> You will not, uh, ayun ako, ek-ek, ang daming ek-ek eh. Basta ang punto, after all the teachings, after all the sufferings, after all the sacrifices made by the Son of God, Jesus Christ, here we are. War in Ukraine, war in Israel, Middle East, and now a pending war between China, Philippines, U.S., uh, coming soon, next attraction, next attraction. Kasi kung saan pumunta si Blinken, nagkakagere, punta si Blinken dun sa Ukraine, ayun, gera. Pagka pumunta siya sa Israel, ayun, gera. Ngayon pumunta siya dito sa Pilipinas. And, laging ina-assure, we've got your back. Tapos yung biglang pivot ng Pilipinas from, from uh, an independent policy ng former, former Duterte, bah President Duterte na friends to all, enemy to none, sinasabi pa nga ni BBM, biglang, uy, payag. Ayan na, mga bases. Ayan na, mga tropa. Ayan na yung mga equipment. And then, shake hands, -on, shake hands. We've got your back. Eh, sinasabi niyo weak president eh. O, oh, ayan, nagtapang, tapangan na. Ah. O, oh, paano? Eh, sala sa init, sala sa lamig eh. Weak president, weak president. O, oh, ayan, tumapang. O paano na ngayon? Tas galit galit ang Pilipino. hindi <laughs> natin alam yung gusto natin ano. Ngayon, ayun ah, yung gera. Hindi pa nga sinisimulan yung gera, surrender na eh, no? O saan tayo ngayon? Ang sa akin, whether matuloy ang gera na yan, whether hindi matuloy ang gera na yan, ah Isa lang talaga dapat doon, mag-unify ang Pilipino. Tapos ang ipaglaban ninyo yung tama or or Huwag niyong paglaban yung yung, yung yung kamunduhan natin dito, doon lang kayo, huwag kayong mawalan ng focus, doon kayo sa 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 Diyos. Kasi susubukan tayong lahat. Dadating tayo doon, susubukan tayong lahat. So sana natuto kayo, sana nagdasal kayo. Hindi lang sana inihintay ninyo ang aking blog o yung blog ng iba at naglalaway kayo na ngayon, now na, now na, simulan na natin. Now na, meron pa mga, ilabas na yung PI na, na pulboronic video na yan. Uh, I, my advice to everyone, to every Filipino, is, uh, you pray for discernment. Tingnan ninyo kung ano talaga yung hinaharap natin, kung ano tama at mali. At doon tayo sa tama. Huwag kayong magpapadala sa sa damdamin. May ako rin minsan eh, ganoon eh, no? Nagpapaano ako. Uh, pero dasalan ninyo na mag-guide kayo ng langit because yung what is to come uh, what is to come is talagang mabigat para sa balikat ninyo para sa pamilya ninyo para sa lahat ng taong bayan what is to come Uh, dumadaan tayo sa sa matinding pagsubok, dadaan tayo sa mas matindi na pagsubok at mas mahirap na na buhay in the years to come. Sana tong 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 lenten season na season nato, tong taon 2024, ay eh may natutunan kayo. May na may nakita kayo. Oh, wala nang banay do, nana. Kagat kasi eh, oh, di pa ko na <laughs> So, ang ano doon, uh, mag mag makita sana ninyo yung katotohanan. Alam niyo yung katotohanan, ipaglaban ninyo. Alam niyo yung gusto niyo, na realize niyo yung gusto niyo, ipaglaban ninyo. So, yun yung aking uh, pananaw. Meron ba akong mga sinulat. Kaya nga ano si ano si Ate Mila, uh, Sister Mila o o Manang Mila, kung ka matatakot tinawagan niya ako eh na tutulog ako nagising ako tapos sinagot ko nga. Tapos eh, yun nga, worried na worried. Siya ay 75 years old na, worried na worried siya kasi nadidinig niya yung ibang vlogger na ayan na magkakagera na and all that tapos yung even the chief of staff you quote nila and all that na mga mga sinasabi sabi ko any news now you have to verify any news uh, hindi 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 porke sinabi ng isang tao kahit sinabi ko kunyari ako pag sinabi ko verify no kasi pwedeng ako nagiging instrument ng mga ng mga mali na o kaya mga fake news pwedeng ganun na mangyari that's why pag sinabi ni Enrique verify pag sinabi namin, kunyari nila, ni Makanas, uh, Macanas, General Macanas, Maki, at saka ni Metran, ni Segundo, pag sinabi nila, verify. Ganon sa amin, tatlo ha. Ah. I do not want to speak for the, the others. Uh, basta, basta para sa inyo, verify, verify, verify. Because there's a lot of uh, rumors going on. Nandun tayo sa wars and rumors of wars. But, Do not be afraid. Yun yung message. Do not be afraid. Kaya huwag kayo matakot. Aling Mila, huwag kayo matakot. Kasi ang mahalaga dyan, lagi nilalagay sa isip nyo kahit anumang kademonyohan ang mangyari sa inyo o sa buhay natin, sa paligid natin. Kahit ano ang mangyari, kahit yung kunyari yung presidente ninyo ay talagang bangag. Eh, talagang March 31 ngayon. Wala na. Tok. tok TikTok. Wala na, time run out. Wala na. So, bangag, bangag. Oh, talagang bangag ka. Oh. Ikae eh, ilabas 'yung video. Now, ilabas ngayon. Bangag ka. Okay. So, 'yun 'yung ano ko. Ah. Uh, we have a kind of, we have the president na na who doesn't care. No, he doesn't care. We have a president na when he was A candidate running for president, he gave us all the sweet words and promises just to beat the other presidential candidates, and we were, most of us were swayed into voting him. Of course, we considered the actions of BP Sara who teamed up with him sa Unity and vouched for him, but she was also deceived because itong si BBM. In sweet words, ginagamit lang pala ang pamilyang Duterte, ang kasikatan ni Sara at para hindi siya tumakbo against BBM kasi wala siyang laban. So, naging BP si, si BP Sarah. So, right now, sa mga nangyayari ngayon, ang advice ko kay BP Sarah, use pick-up already. Huwag mo nang hintayin yung June 30, use pick-up already kung ano'y nasa puso mo, kung ang Pilipino ay nasa puso mo, Madam Vice President BP Sara Inday, magsalita ka na. Sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo. Kasi kami, sinasabi namin, lahat kami, lahat ng nagko-comment dito sa akin, like, share, subscribe, lahat na nagko-comment dito, sinasabi nila yung nararamdaman nila. Yun yung feel nila. So, starting now, Happy Easter sa lahat. Happy Easter, BP. Happy Easter sa lahat ng vlogger. Happy Easter, AFP at PNP. Happy Easter sa lahat ng kalabang ko. Sa lahat ng busit na busit sa akin. Happy Easter sa inyo. Hmm? Ang, ang sa akin, let's draw the line. Okay? Let's draw the line. Today, starting today, is my speak-up day. And every day, I will speak up and say What I want to say regardless kung ano ang kung ano yung sasabihin niyo wala akong pakialam ang sa akin ngayon simulan ko BP Sara magsalita ka na you're the vice president you're the next in line sabihin mo kung okay si BBM sabihin mo sabihin mo kung buhayin yung unity team sabihin mo sabihin mo kung ay, gago, pal gago yung si, B -B si BBM. At sabihin mo, because people are dying to hear, wanting to hear a leader. Pinagdadasalan nila na si BBM pansinin ng Pilipino, hindi pinansin. O ano ngayon, nanganapin ng tao? Leader. Kaya ang daming mga nagsasalita nakapaligid sa'yo na iba, attempting maging leader. Yung ba, ayaw maging leader pero nagsasalita rin. Ang kailangan ng taong bayan ay yung leader but next in line yung BP should be the leader. Kaya BP Sara, magsalita ka na. Huwag niyo isipin yung June 30, huwag niyo isipin yang uh, 10 years, huwag niyo isipin 'yon. Problema ng taong bayan 'yon. You stand up, you speak up. Sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo. Straight from your mind, straight from your heart. BP Sara. Kasi ang nangyayari ngayon, naghihintayan lahat. No, naghihintayan lahat. Salita-salita, vlogger, salita, magbibigay yung, magbibigay na kanilang uh, comment maya-maya, buta. O kaya, biglang mag, magbabarahan. Mga vlogger, disunited. Magsasalita ang isang, ang isang uh, pro Duterte. O tapos nun, asa-asa tayo. Biglang wala pa rin. Magsasalita mismo si, si FPRRD. na Ayan na. Ayan na. No, lusob na, lusob na, biglang biglang mag-dampener, biglang, ha? Biglang ang tapang-tapang nun sa um, sa Davao, biglang sa Cebu tum tahimik yung hindi ganun kaano. Eh tapos all the bloggers will justify yung actions. Ang sa akin I am speaking, no? May mali. Eh. People of the Philippines, may mali. Kaya nga sa akin ang ano ko, yung ang, ang stand ko ngayon. Arm Forces tsaka PNP. Game of the Generals. Plug People of the Philippines. We you stand up and uh, speak out na kung ano yung gusto niyo sabihin, sabihin niyo para maintindihan ang lahat ng tao, para maintindihan ang lahat ng buong Pilipinas, buong mundo, ano yung gusto niyo? Gusto niyo ng gera? Sabihin niyo, gusto niyo ng gera. Gusto niyo na si BBM. Tama yung ginagawa ni BBM. Kung sa Amerika. Amerika, tama yan. Tama yan, may US bases dyan. Protektado tayo. Sabihin nyo. You speak out. Kung ano gusto ninyo. Kung kayo ay gano'n ang paniniwala. At kung hindi gano'n ang paniniwala ninyo, sabihin ninyo, mali yung ginawa mo, BBM. Kami, ayaw namin ng gera. And I am saying that. Ayaw ko ng gera. Ayaw ko ng gera. Inamo, inamo, ina mo. Ayaw ko ng gera. Isasabak e, mo Pilipinas sa gera. Handa ba tayo? Hindi naman tayo handa. AFP, e, handa ba tayo? Hindi nga organize yung ating mga reservists. Wala nga equipment. Yung procurement nyo nga, kulang pa yung pera. nagbabay, nagdasal pa kayong ganyan. Pingi, pera, pingi ano. Pang real talk, armed forces, tsaka PNP. Hindi tayo handa para sa isang gera. Eh, takot na takot nga tayong romispande do sa West Philippines na Hindi nga ilang, ilang maneuvering ang ginawa ng China. Eh, panig-diplomatic protest tayo. Biglang tatapa kayo. For what? You face reality. Eh, PNP, PNP. Galit ako. You face reality. Huwag kayong basta-basta mag uh, sasabak sa gera because stupido. Yung tapang-tapangan na blues na yan, kalokohan yan. Magtapang-tapangan kayo pagka nakita ninyong handa tayo. Hindi pa nga handa ang Pilipino. Iba nga, ayaw ng gera eh. Ako, ah, nalaban ako kung gusto ko. Lalaban ako pagka kinakailangan. Pero ngayon, nakikita ko, kagaguhan niyang ano na yan. We declare neutrality. Yun ang malaga sa akin. Yan ang para sa akin. Ngayon, kung gusto niyo ng gera, sige! Sulong kayo sa gera. Sumulong kayo. Ang sama ng ano natin. AAP PNP, taong bayan. yung tatlo kong pyesa, no? Masyado tayo sinubok ng mga politiko, mga politiko, masyado tayo sinibo. Simula nung EDSA 1 na yan, panah panahon pa nga ni, ano eh, ni Marcos at saka yung mga predecessor niya. Mula panahon ni Aguinaldo, for that matter, in all that 100 plus years, sinubo tayo ng mga politiko natin sa alanganin. Enough, enough na... Hanggang ngayon makita mo ang Pilipino, dumadaing pa rin, naghihirap pa rin, walang ano. Yung baha problema, ayan na naman ang tagulan. Problema na naman yung baha na yan dadating yung drought, problema yung tubig. Titipirin yung tubig kasi hindi kaya ng mga dam natin. Every year, ganun, nakakabuisit na. Tapos yung bigas na yan, pro problema ng mga taong bayan. Yung mga OFW na kailangan mag-abroad sila para lang himurin na po itong mga foreigner para yung, yung mga pamilya na dito mabuhay nila and then uuwihan pa nila, biktima pa ng droga o krimen o biktima ng failed families ganong klase tayong Pilipino tayo because yung mga politiko natin succeeded and still succeeds in doing what they want, magpayaman, propel themselves in power. And kayo, kayo taong bayan, AFP, anong ginagawa natin? We allow them. Maggusto natin na mag of leadership and then we allow them again. Mag-time out substitution lang. Sa akin, enough. Enough. Tapusin na natin to. Kung kinakailangan magsakripisyo kayo, magsakripisyo kayo, magsakripisyo tayong lahat. Pero enough. Tama na itigil natin ito. Baguhin natin ang Pilipinas. Kaya you say what you want to say sa sa Facebook account ninyo, sa YouTube, sa Reels niyo, Real talk kayo. Posting niyo araw-araw hanggang sa madinig kayo. i niyo ninyo hanggang sa mabasa kayo. oh, ng mga kaibigan mo. Oh, ano ka na? Masyado ko nang uh, palaban ha. Ah. Masyado ko nang marami sinasabi. Oo. Oh, sabi niyo, sagutin niyo. Oo, oh, kasi I care so much for my country. There's an April 9 approaching, araw na kagitingan. Pakita ninyo lahat mula ngayon hanggang araw na kagitingan na na kayo seryoso na gusto niyo ilabas yung pagka ano ninyo, pagka magigiting ninyong Pilipino. Hindi yung ang daming nagsasalita na kakantingin pa yung ah, mga pro-China kayo, mga putaragis kayo. Ay nako, pag pagka nagkaroon ng pagkakataon, tugisin ko kayo, tutugisin ko kayo mga ang yabang ninyo magsalita na sisiraan niyo pa yung mga ibang tao na mga pro China kasi kayo. Pro Pilipino kami, ako pro Pilipino kami. Nakikita ko, ha? Nakaamoy na ako ng bala, nakasabak na ako. Even yung mga generals, yung mga yan, yung mga Ayaw nila na yung meron silang mga apo tapos bigla tayong mga evacuate, evacuate. Saan kayo pupunta? Ang gagaling ninyo tapos nun, pupunta kayo Mindanao. Sa mga Tagaluso, pupunta sa Mindanao para lang makatakas kayo sa onslaught ng ano, ng gera. Ang gagaling ninyo magsalita. Akala ninyo, ganun kadali ang gera. Akala niyo ba yung armed forces natin, eh. Mabubuhay yan. First wave, timbog yan. 180,000. You better think about it, ha? Galing-galing magsalita sa gera. Baka mo na ba ng pulbura yan si BBM? Isasabak tayo sa gera? Tignan ninyo yung nangyari sa Ukraine at saka yung sa Israel. Binibitaw na ng Amerika. Tapos ngayon, ang flavor of the day, tayo. You know, if you look at the situation, USA, I have nothing against USA. But as a strong nation, it doesn't want na maunahan siya ng isa pang nation. Kalaban niya sa economy, kalaban niya sa military. That's why, dadating yung araw, magpatayan sila. But kung titignan ninyo yung history ng US, lagi siya nagta sa proxy war. Magpapadala siya ng ilang tropa and all that. Na hindi nga may isang milyon na Amerikano ma-involve eh, out of 350 million. Pero, that mutual defense treaty may involve ang 117 million Pilipinos we will be fighting side by side or in front of Americans. We've got your back. Imagine yung salita na yon. we've got your back. Parang right there sinasabi, e, ikaw ang humarap ha, nasa likod lang kami. Supply lang kami ng armas ha, hanggat kailangan. O ginawa nila sa Ukraine, tinrain nila yung Ukraine, 450,000. Timbog yung 450,000. Armed forces natin, 180,000. 450,000 tinrenin sa Ukraine. Ay, yari na lahat. Ano natira doon? Kung meron ang buhay doon, mga putol ang paa, putol yung kamay, bulag. At ang nasa yung population nila, evacuate. Na scattered all over Europe. Ay, nako. And here you are, speaking of war. Kaya nga nakakaya tayo. Nagpakamatay si Kristo si sa cross. Father, forgive them, for they know not what they do. Walang niya. Talaga, hindi natin alam yung ginagawa natin hanggang ngayon. Dalawang libon taon na nakatapos. Walang niya kayo. Mga ano, tapos eh, ano sabi kay John? For God so loved the world that He, only, he, he gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. Ano ginagawa natin? Niniwala ba tayo? May konsensya ba tayo? Nagpapako sa krus yung tao. Ang hirap kaya, subukan niyo ipako niyo sarili niyo sa krus. Subukan niyo lang yung lagyan niyo yung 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 sarili niyo ng ano, ng crown of thorns. Hampasin kayo ng hampasin sa ano, sa ng ano, ng latigo. Pag kayo pakainin, ihimilit kayo. Yun yung sad part dun eh. Nasaan yung mga follower? Sa takot. Sa takot ng isang oppressive na gobyerno, natatakot. Hinarap nila si Kristo, ah, leader namin, ayan ang leader namin. And then, sila mismo, crucify him. Eh, baka ganyan na mangyari sa mga, nya kalametran. <laughs> <coughs> eh, just <it's> me. <coughs> Sipon ako eh. So, eh, sabihin niyo, eh, mauna ka na sir, mauna ka na sir. Nasa likod kami, we've got your back. Eh, pa nauna yung tao, tapos nun wala. Kaya nga gusto ko ipakita ninyo mula ngayon hanggang kwanto sawa yung nararamdaman ninyo. That will give us the courage to stand up for you, for the country. But we want you to see you na you stand up yourself, yourselves. You stand up yourselves. You say what you want. Sabi nyo, I am for BBM. Yay! I am for BBM. I support BBM. Yay! At di sabihin nyo, it is your right. One over 117 million Filipinos. Pero pagka sinabi mong, I down with BBM, resign. O sabihin nyo yun. Pero yung, sa next vlog, sabihin ko yung mga, yung akin. Bahala kayo, copyin ninyo, o share niyo o i-adapt ninyo. Basta sa akin, yun yung, para, yun yung nasa kalooban ko right now, ang sinasabi ko, matuto naman kayo, mga kababayan. Matuto naman kayo. Huwag kayo matakot. Mag okay yan, mag-worry kayo, pero dasalan nyo pa rin, nandyan ang langit, lagi nyo kakampi. Hindi kayo pababayaan ng langit kahit saan kayo mapunta. There's nothing more greater than the power of God. No? So, doon kayo mag-align kay God. Eh, yung ginagawa ng karamihan sa atin, eh, sa demonyo naka-align, eh. And they will perish. Mag Iba, nagpapayaman pa hanggang ngayon, eh, kala naman nila, matatala nila, your time will come, there will be reckoning, I'm telling you. AFP, PNP, pag-isipan na ninyo. There's nowhere to go but doon kayo sa tama. It is your time. You do not deny that. You cannot deny yourselves our the institution. You cannot deny it. You have to take the active role. Na you stand up for the Filipino people. That's why ako sinasabi ko, magsalita yung taong bayan. Pagka sinabi ng taong bayan, yes to war! O Di, gera tayo! Yes to war! Down with China! Oh, yay, America! Ganon. Sabihin nyo, para may basihan ang ating armed forces. Ano ba talaga ang gusto ng taong bayan? Ano ba talaga ang gusto ng karamihang Pilipino? We are in a democracy. Kaya kung kayo hindi magsasalita, walang mangyari. BP Sara kung hindi ka magsasalita, walang mangyayari. Sabihin mo, I, I believe in Bongbong. I believe in BBM. At least malinaw. I believe BBM should finish his term. O, oh, dahil malinaw. Hindi yung naghihintay. Ano na ba? Ano na ba to? June 30, June 30. Ano yung June 30? Ano yung 10 years na pag-uusapan? How can... How can we think of June 30 and an extended term na 10 years ng GMA formula when the... the... the leader that we need is right now. Right now. And we do not care for 10 years. We... What we care about is now. And the true leader should should stand up and say, Sige, tigil na natin to, tapusin natin to. Ngayon, di tapos na. Then we declare whatever. Ah, declare tayong war, sige. We will support you. O, oh, eh, paano kung ayaw? Ade, ah, doon tayo sa neutral. Neutrality tayo. But we fund the armed forces we fund the armed forces. 500 billion to 1 trillion per year. Yun yung sa akin. 500 billion to 1 trillion because we will maintain a neutral state. Walang pakilam sa US. Walang pa. Anong, anong, ano? Hindi. We will defend our own. May... We, we will sacrifice our uh, development as a country. We will fund our armed forces. 500 billion to 1 trillion every year for the next 10 years and extendable as appropriate. Kailangan pa. We will develop our own industries. We will de defend in industries and we will develop our own uh, reservists. All 40 million ready to fight. We will defend ourselves. Hindi namin kailangan ng ibang bansa para dependsahan kami. At may mga salita pa ngayon na maasa tayo sa Amerika Mga defense, mga expert. Defense expert. Inaasahan natin America kunin yung Scarborough para sa atin o kung sino man yung mga, mga Pilipino, sinasabi na yon. Ba't tayo asa sa Amerikano? Mariosip tayo. We defend ourselves. We defend. We, we make... Itignan nyo yung armed forces. Kasalanan kasi ng politika eh. Kaya kayo, AFP, PNP, kung hayo pa rin ninyo na pansinin ang taong bayan, ay eh bahala kayo. Pero ang punto rito, yung flight natin ngayon kaya tayo inaapi-apihan sa sa Scout Bor... sa Scout Boro, ha? Scout Barrio. Sa Scarborough Shoal, sorry, Scarborough Shoal at sa West philippines Sea, Ayungin Shoal, Second Thomas Shoal, etc. Kaya tayo api-apihan. Eh talagang api-apihin tayo because tignan nyo yung condition natin at kasalanan ng politiko yan, Senate Congress. Kaya kung ako masunod, isara ko talaga yan. Senate Congress. Gumastos kayo ng gumastos. ngayon, ang usap niyo caca cha No to cha Yung ganun ba? Binobola-bola tayo ng mga yan to propel themselves in power. Tapos nun eh, anong economic provisions pinagsasabi ninyo? Ngaw-ngaw. Tapos sasabihin nyo, gera na. Anong sinong gago mag invest dito? Mag-declare tayo ng neutrality. Ayusin natin lahat yung, yung ano natin? Sistema natin. Lahat talaga yung real talk na problema, corruption is number one na problem at saka yung ease of doing business, yung mga ano, mga permit-permit na yan, kuryente, tubig, kunin na natin yan, state-owned, babaan natin yung presyo, makinabang lahat, pati yung mga FDI na yan. Tuhugin natin lahat, tuhugin natin, hindi yung magpapalit lang tayo and then iaasa natin lahat kung sino man papalit, iaasa natin sa lahat, lahat sa kanila. Hindi. Ayusin na natin. Taong bayan, armed forces, tsaka PNP. Ayusin na natin. Mag-transition tayo. Transition government tayo. Ayusin na natin. Hindi yung ganito. And these white guys, these politicians, will tell you, illegal yan, illegal yan. Tarantado! We are here, we are here. Tayo ang na dapat masunod. Taong bayan. We have enough. Tama na. And you speak out. Tama na. Yan yung refleksyon ko sa Holy Week. Tama lang nagsakripisyo si, si Jesus Christ para may mangyari sa taong bayan. Tama lang kayong lahat magsakripisyo. Armed forces, tumayo kayo at magsakripisyo. PNP. Kung ayaw ng mga ma-involve ng mga iimbitahin sa transition council na yan, transition government na yan, panay kahit panay mga retired ang involved I'm sure na aabante pa tayo wala tayong baraha buta buta tayo kung kapwa panay panay politiko ang nanjan because we have done that so many times kaya it is time naman ayusin natin we bring back discipline sa bansa nato walang discipline eh. Ayusin natin for the future generations kasi buha-buha tignan yung paligid natin, isya At kung hindi kayo tatayo at kung hindi kayo magsasalita, ang mga masasama na tao ang siyang mag magdadala, ang siyang uupo para gaguhin tayo. Yan ang nangyayari sa atin because wala tayong pagkakataon. Tama nga naman kasi yung election system natin. Kung sino may pera na nakuha na niya sa previous na na mga administration, gumawa sila ng pera, cor corruption sila, then they run, invitato sila, the party, na puno ng pera, ang hinahabol nila, manalo, para yung, yung partido nila, at masusunod nila, kung pro-oligarch sila, o pro-whatever, pro-oil, pro-business, pro-everything, pro-corruption, puta yung mga taon to. And it has to stop, it has to stop. Masabihin ni iba, eh? salita ka lang na salita. Gago! Salita ka, salita. Kayo, wala ginawa ng mga matitino kayo. Pagka umikot yung mundo, eh, man namin ang langit. Pag umikot ang mundo, tutugis, tutugisin namin kayo, mga hayop kayo. Enough is enough. Masyado nang naghihirap ang bansa natin. Magkasabayan natin yung Singapore. Talo natin yung Japan noon after World War II. Nasa ilalim sila. Kita nyo Japan ngayon. Nagdo-donate pa sa atin ngayon ng barko. Ano ba yan? Ang economy ng Japan ay isa sa mga mataas sa mundo. Ang mali sa atin, attitude eh. Mali sa atin, attitude. Pinabayaan natin ng na umandar na umandar ang sistema na ganyan. Kaya maling malaking pagkakamali kung kung magpapalit tayo ng leadership without without uh, seeing to it na ayusin natin. Tao, taong bayan. Bakit? Because the change in leadership ay ay nakaangkla nakaasa sa taong bayan. Nakakakita ng ganun. O nga no, magpapalit ka ng leadership, babang sa ibababa mo to, Marcos resign, kuno, nakunud <coughs> Tapos nun, walang pagbabago, and then, ipapap magpapalit tayo. Para mangyari yon taong bayan ang kikilos. Hindi nyo ba nakikita yon The power in you? Armed forces, mag-check, mag-ano siya, mag-withdrawal of support, ala, edsa dos. Nakita nyo yung history natin, Withdrawal of support because nandun yung clamor ng tao sa so supporting armed forces. Taong bayan. And here you are, an instrument of change, pero hindi nyo ipapollow up yung change na yon. I am supporting tuloy-tuloy na change. Walang preno. Eto tayo. Armed forces will support us. Tama ba, armed forces? Tsaka PNP? Comment below. <laughs> comment below. Tapos, naku, nakakulong na ako. No? Kulong <clears throat> nyo eh, others will follow. Magkakaalaman tayo. At sa mga MUP, all 100 plus thousand, at saka yung mga retired na sympathetic na mga kabagang kong mga musang, malapit na ang oras. Malapit na. Whether you have to to stand up and be recognized or we support each other, we fight it out. We fight it out. One last battle na hindi to support, not to support somebody. I want us to support the Filipino people True change. Yung totoong honest to goodness, lasting na pagbabago. Yung may papangako natin, yung may susulong natin na tayo may ari ng kuryente, tubig, internet na yan, patulinin natin, malaking pabor sa atin nun. Yung eleksyon, ayusin natin, wala nang gastos, nang, wala nang gagastos. Kumili kang gagastos. Even yung playing field. Kaya kayo, pwede kayong tumakbo. Kang kernel, retired kang colonel, retard kang general, retired kang master sergeant, pwede kayong tumakbo dun sa gusto ninyo magtayo tayo nung sinasabi ko na political academy para lahat preparado para isa lang ang kumpas isa lang ang standard ng politiko makabayan tapos eh anong gagawin mo sa senado at sa kongreso gusto nyo saray sara natin mag-appoint mag tayo ng panibago and then we hold elections 2025, pwede naman ayusin na natin yung konstitusyon ng ano gusto natin hindi yung ganito. Bobwaw. Papasa na naman natin sa politika. Eh wala mangyari na sa atin. Because tignan niyo nangyari kay Cory. Ha? Matapos nung kay yung legitimate na mga iyak-iyak kyaw -iyak natin doon na, ah, hindi, people power, magkaisa. Ayun, datang ka si Marcos, senior. Palit si Cory, yay, Cory, we love you, Cory. O, tapos doon, kami-kami naman. Ayan na, the rise of the dilawan. Putragis yan. Sila-sila rin nagdakaw, yung mga nandoon at the time. Wala. At ilang taon niya na pinaghirapan ng taong bayan hanggang dumating ang isang Duterte. Na yung anim na taon kulang kay Duterte because nahirapan siya na buwagin ang putragis na puno ng korupsyon. Eh paano? E, hindi tayo nag whole of nation approach eh dapat whole of nation approach tayo. Improve na yung whole of nation na yan. Whole of nation, tignan mo yung CPP-NPA na yan, NDF. Pagka umikot ang gulong, yung CPP-NPA na yan, outload na yan, tanggalin natin. Mga animal na yan, wala ginawa yan kundi kagaguan. Kaya yung tatlo na nandyan sa kongreso, wala. Hahabulin kayo. Eh, mag departure order kami. And investigahan lahat ng mga politiko. Kung mabait kayong politiko, wala kayong problema. You will be set free. May gagawa ng mga listahan na, o, oh, oh, ito, mauna na investigan yung mga matitino para hindi sila ma-inconvenience. Pero yung makita, pagka merong, hindi mo ma-explain yung salin mo at saka yung, yung asset ngayon, ay ah, babalik sa gobyerno lahat yan, babalik sa taong bayan lahat yan. Kaya nga tayo, taong bayan, ang prayer ko lang, Magsalita kayo, because Enrique, Metran, Macanas, and all the others, these generals, I do not want to mention the names, cannot, cannot just stand up and then proclaim that uh, we have to change na, we need, we need to protect each other, we need to support each other yung ganitong ano. Okay, so sa next vlog na lang 'yon. Ah, uh, maiyak pa ako eh. Hoy, <laughs> napanood ko si Metran umiyak si... Na, naanaluha si Metran. Galit na 'yung tao, kaya <clears throat> Sabi nyo, gera, gusto nyo gera. Sige. Okay na sa akin. I can protect myself. Mamaya, uh, iyak-iyak kayo, tatapang ninyo, Sasabihin so, nyo, mga pro-Chinese, mga duwag, yung mga ano, maganda Amerikano kasama, sige, sige, doon tayo. Doon tayo. Pero, pagka nandyan na, nagkakabakbaka na, huwag kayong tatakbo. Ang problema eh, iba kasi, So, speak up day nga eh. Okay. So, BB Sara, you start, you start, you start uh, airing kung anong paniwala mo. Whether pro or not, whether whatever under the sun. Ayaw mong maging presidente, sabihin mo. Pakisabi. Ayaw mo ng 10 years, sabihin mo. Ayaw mong kontra si BBM, sabihin mo. You're entitled to it. Or, sabihin mo, kasi yung mga tao naghihintay nga ng leader. Naghihintay, nagaantayan lahat. Nagaantayan. Meanwhile, habang nagaantay yung mga tao, lumalakas. At ang problema, ang clear and present danger ngayon, anytime the AFP can be instructed, a general can be instructed na, sige, banatan nyo yan. Gamitin nyo yung Air Force, gamitin nyo yung mga jet natin, upakan nyo. Yung mga attack helicopter natin, upakan nyo yung putya, palubugin nyo yung bangka, yung barko. O, eh, pag nangyari yun, ah, wala na, tulay na hero na tayo. No? Kaya ang sa akin, pnp ay maintain na mag mag i-conduct ano, i-submit ninyo yung presidente si BBM na magkaroon ng drug test March 31 ngayon, last day ngayon okay, from now inaamin ni BBM, hindi niya pinatulan inaamin niya na talagang durugista siya so AFP-PNP, taong bayan we are supporting the AFP and PNP na kayo mismo ang magsabi sa presidente kay BBM pare koy Mr. Commander-in-Chief, ayaw, ayaw namin maniwala sa iyo hanggang hindi napapatunayan na negative ka sa drug test. Putra, is, isas, isusubo mo kami. Kami, buong AFP at PNP, isusubo mo kami sa gera. Ta, eh, ikaw pala bangag. Hindi, gusto namin patunayan. AFP, PNP, there's nothing wrong about it. And it is constitutionally right na we demand the President... BBM, Marcos, et al. Lahat na nakapaligid sa kanya. Lahat ng kabinete niya. Na para walang ano, hindi under suspicion lang. Hindi, lahat. Lahat kayo. We subject them in an honest to goodness public public drug test. Everybody, tapusin natin to. Ganun dapat ang standard natin. AAPPNP, the people will support you. We will support you. All retired, all MUP. Now, na naniniwala sa akin. We will all support you. That is the marching order. MUP, we support the AFP PNP. That they will conduct a drug test. You remove Browner, you remove any general there. BBM, tanggal ka. Because we will support whoever is leading the AFP and the PNP. The people of the Philippines will support the commanders of the AFP and PNP. Whoever they are, wala akong pangalan. pakailan sa mga pangalan nila. Ang sakin, ko, sino may nakaupong commander dyan, We will support them in conducting a drug test against you, Mr. BBM, to prove once and for all kung ikaw ay bangag o hindi. And we are giving people of the Philippines, ako mismo, I am instructing the people of the Philippines. Na we are giving kusinuman ang may hawak ng ng video na yan. We're giving you 5 days, nakamu. That's long enough. 5 days. Dapat niya 3 days lang eh. 5 days, ilabas ninyo kung sino man ang may hawak ng pulboronic video. Ilabas nyo within 5 days from now. So, hanggang April 4. 1, 2, 3, 4. April 5, sorry. April 5. Hanggang April 5. Pag hindi nyo nilabas, usigin namin kayo. We will hunt you down. Ilabas nyo. Because you are as guilty as these people na sinasabi na na nagdodroga. E eh, ano ginagawa ninyo? You are withholding evidence. You are withholding the crucial na, na video na kailangan. Kung meron man, kundi kaya kung wala talaga, eh, bakit kayo nag-create ng ganong peke-peke na ek-ek? Pero meron, sabi ni, ano eh, ng vlogger na meron eh. So, ang um, sakin, ilabas niyo in five days not later than April 5 because after April 5 you will be hunted down we will hunt you down and bring you to in front of ano a court for uh, endangering the lives of the Filipino people eh dahil dyan hindi nyo nila labas eh nandyan pa yung presidente na pwedeng isa lang tayo sa gera kaya kung hindi nyo nila yan right away eh you are complicit kasama kayo. Wait, dadanggil-danggil kayo. Ilabas nyo. And we will give you uh, safe haven, safe passage, kung sino man kayo. Kung ayaw ninyo, tumawag kayo sa PNP o sa AFP o sa kung sino man. Tawag kayo sa akin. Informan nyo ako. And I will guarantee your safety. Hindi ko kayo sasabihin yung pangalan nyo. Sasabihin ko, binigay sa akin. And kahit iwa hiwain ako, hindi ko sasabihin kung kanino galing yung video. Sabihin nyo sa akin. Ipasa nyo sa akin. Pero yung ganyan na idadangle niyo idadangle ninyo yung video, idadangle nyo ganyan, that's wrong! Idadangle natin, idadangle yung video para, para ma ensure yung term ni BP Sara. That's wrong! You, we need to see the video ku Meron man because it boils, boils down to a national security matter if the president is really taking drugs it is the concern of secretary anyo na to verify if that is true or not hindi yung At kung meron man ngayon active active na sa serbisyo o na sa gobyerno na alam niyo yung access sa video, abay, make sure ilabas niyo na. Huwag niyo dinadanggal, tinatakot niyo presidente. And that is wrong. So, yun yung aking, ano, BP Sara, yun yung una kong salita. Susundan ko pa ito. Araw-araw mong -araw susalita. Sa Huwag matakot. Huwag matakot. Kakampinyo langit. Saka nakakita eh, nagsakripisyo sa, ano, nagpapako, tapos no, nabuhay. O, nabuhay. Ngayon, hinintay natin yung pagbalik niya. Kaya nga, if you believe in Him, as your, uh, God as your Creator, and Jesus Christ, your uh, Redeemer, huwag kayong matatakot. Ang demonyo, ma matakot sa atin. Silang lahat, lahat ng kampo ng demonyo, matakot sila sa atin. You will face wrath of God. Uh, Inayupaks kayo, kala ninyo. Matakot kayo. Matakot kayo sa amin. Kasi we are instruments of heaven. And wrath is coming down on you. Kung magtapang-tapangan kayo sa amin, nako, hindi pwede yun. So, huwag kayong matakot, taong bayan. Aling Mila, huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. Magsalita kayo. Sabihin nyo sa inyong kayo yung ano, sa inyong cellphone, Facebook, sa inyong YouTube, kung meron man, o whatever, TikTok, o ano yun, yung uh, Twitter, whatever, all the platforms, sabihin nyo, ano yung nararamdaman ninyo, ano yung ng utak ninyo, ano yung nararamdaman sa puso, yes to war, or no to war, neutral, BBM resign, ayaw mo sa bangag, isara Senado, Congress, kung gusto niyo hindi mo pera yan. Oh. Uh, ibalik ang SMNI. Tigil yung kibuloy na yan. Harapin na lang sa korte. Tapusin yan. Wala nang investigasyon na karantaduhan. Yung PCSO na yan. Lilit. Ayun ako. Ang dami eh. dami pwede sabihin. And yun yung subject na next vlog ko, no? Ah... Uh, kung ano, yun yung mga no, eh yung mga positive, yung yes. Kaya my next vlog is nos and yes. Lahat ng no, lahat ng yes. Pumikap kayo doon kung ano yung gusto nyo or dagdagan nyo. Basta, hindi naman kinakailan isang bagsak eh, yun ang sabihin nyo. Hindi, araw-arawin ninyo. Every post ninyo, sabihin nyo. And I want the intelligence community, intelligence ng lahat ng intel, para maging intelligent kayo sa inyong mga desisyon, makita ninyo kung ano yung ng taong bayan. Para yung mga desisyon ng mga ating command, command structure natin, mga general natin, ang gobyerno natin. Eh hindi, wala kang namasa sa gobyerno eh. Talagang palpak eh. Eh, maging intelligent. Power emanates from the people. People of the Philippines, sa inyo ang power. Huwag lang yung basta changing of the guard. Ang sa akin, change na tuloy-tuloy para -tuloy better country. Hindi na pwede yung People Power 1, People Power 2, People Power 3. Walang nangyari. Because pagkatapos ng changeover, wala. Umuwi na. Taong bayan and then bye-bye. Bala na kayo. Balik ka sa trabaho. No. We have to stand up and then make sure this time. Make sure this time. With the help of the AFP and the PNP, magagaranti ang bright future ng Pilipinas. Hindi na buna dapat ipaubaya sa mga lintik na politiko na yan na personal lang ang, <clears throat> personal lang ang iniisip. No, wag kayong magtatampo kayong mga matitino. Pero ito, isip aminin niyo nadadami kayo dahil sa mga bulok. Sa isang kaing ng kamatis may konting bulok, madadami na lahat. Hindi kayo nag-speak out eh. Lahat ng congressmen, mag-speak out kayo. Mali yung Resolution 10. Ganon din sa Senate. Hindi kayo nag-speak out eh. Pati sa chatche. Eh. So, lahat kayo parang in cahoots kayo eh. Nakikinabang kayo. So, anong gusto nyong isipin ng taong bayan? Mali kayong lahat. Kaya nga, it is our right to shut it down, Congress and Senate, and to replace the whole batch ng senators and congressmen. To replace them. Sinong angal? Sinong aangal? Mas we stand better chance na palitan kayo ng bago na sa tingin namin ay mga matitino at tama kaysa yung kayo mismo, tuloy-tuloy kayo dyan, mga animal kayo, proven kayo, manggago kayo. Maglagay na lang ako dyan, maglagay na kami ng mga tao matitino sa tingin namin, perception namin, matitino ito. At meron kami death penalty na inimpose. Ang kung sino man magnako dyan, yari. Oh, ede umabante ang Pilipinas. And then yung mga batas na ano, para review lahat 'yun, etc. Wag yung death penalty. Nako. Ang dami pwedeng gawin if the people will see to it na tama. Okay, round up. Huwag kayong matakot. Huwag kayong matakot. God is with you. Na, yun yung ano ng Lenten season, nagpa, nagsakripisyo ang langit na to triumph over evil, no? nagsakripisyo ang langit. Nandun ang redemption. Pero kung hindi kayo magsasakripisyo, taong bayan, wala rin mangyayari sa atin. Na sa atin din ang gawa eh. Nandun dapat yung belief ninyo na uh, we are being guided by the Lord and uh, we, we, we can do something about it if we all unite as a country, as a nation. Tahaki natin, hindi yung pinapaubaya natin yung sarili natin sa kumunoy, sa demonyo. Walang mangyari sa atin. Ngayon, kung pagka hindi kayo nagsalita, edi, eh doon tayo. Bye-bye, I will just retire. Bahala kayo. Now, kung kunyaring ang, ang peg, nagsalita ang kayong lahat, pataman-tama by April 9, marami na siguro nagsalita. By April 5, yung, yung video na yun, niyo Kung hindi, tutugisin kayo, ha? patutugis ko kayo. Na video-video, panay panakot yung video, ilabas na. Pag nyo naisipin yung, ano, yung extension ng... Pag nyo naisipin yun, problema ng taong bayan yun. Ayusin muna. Bigyan natin ng time yung AFP at PNP ayusin to. tung buong nato na to. Taong bayan, magsalita kayo. Gusto ko makita yung ano ninyo, yung statement ninyo. Yung ano yung gusto ninyo mangyari. In your own little way, you speak out, you say what you want kung pro BBM kayo, it will not be taken against you. Bala kayo, eh. Yun ang gusto nyo mangyari. O, de, sige. tanda yung pangalan ninyo, kayo mga gusto mong gera, lagay kayo sa front, doon kayo. Padala ko kayo sa Batanes, o kaya doon sa, ano, Pag-asa Island. You defend. Eh, gusto nyo gera, eh. Sinasabi ng hindi tayo ready, eh. But if we fund the armed forces, nang half a billion hanggang 1 trillion a year. I think we will be ready in the next five years. Kaya kayanin natin 'yan. Malaga matrain natin lahat ng ating ano eh. And bawat probinsya natin nandoon yung logistical ano uh, hub, what you call it. That they can supply themselves, we can supply our own uh, ammunition, we can supply our own, everything, we can make everything for the next five years. The U.S. and China is preparing for war by 2025 to 2027. Hopefully, it's not 2027, but under a biblical, ano, uh, nobody knows. But uh, you can infer uh, biblically if uh, si Jesus Christ ng 30, 33 AD, so 2,000 years, 2030, 2033, yun yung end. So balik kayo na 7 years. So, nangyari dapat 2023, pero so far wala pa. So, palagay mo sa, 20, sa 2033, 2033 minus 7, 2026, start nung 7 years. So, we have barely such, so much time only to prepare. Dapat ang thinking ng ating ano, gobyerno, hindi, buhaw-buhaw talaga eh. Wala, buhaw-buhaw eh. Papasok tayo sa langanin eh. So, yun lang. Then, BP, Sarah, I hope you watch me. At kung meron mga mga military men na nakapaligid sa iyo, na uh, napapanood ako, uh, I hope BP Sara inday na you you speak up already. You speak up. Eh, yung mga vloggers sinasabi magsalita mga taong bayan eh yung pinaka head natin, yung pinaka leader si BP Sara eh, na inasaan natin tatayo hindi pa magsasalita. O paano na tayo ngayon while the Filipino people are already feeling the brunt of it at least you give the Filipino people some sort of caution kaya some sort of uh, hope or whatever na pat in the back oh sige lang wag muna ha, relax lang kayo para makita naman namin na na you're your that concerned at kung nakita mong sa tingin mo na hindi tama yung ginagawa ni BBM then it's enough for us na makita na sinasabi mo, hindi tama yung ginagawa ni BBM. Hindi tama yung ginagawa ni Tamba. Hindi tama yung ginagawa ni First Lady. Di ba? Hindi yung kami, mga tao nagsasalita na ang dami nang nagagalit, etc., etc. We are about to face because of the of the push of the U.S., we've got your back. Pucha, tinutulak tayong ganyan sa gera. Eh, itong BBM nato na baka magtapang-tapangan, sabi ko sa inyo, tatlo para pwedeng umabot si BBM sa 2028. Martial law, gera, at saka yung good governance. Na? No? Yung tatlo na yan. Yung good governance, mukhang hindi mangyari yun eh. Kikita nyo naman lahat ng pinagagawa eh. Sige, sige pera nakawan eh, no? Inayaan. Yung yung Marcelo kaya ako nag-vlog na Pag the moment you declare Marcelo I will, ako kalaban mo eh. I will undeclare it talaga. Sa so, totoo lang. Ewan ko, paano ang gagawin yun. Pero I will just say na, null and void yung declaration mo ng Marcelo Tatakuti mo kami, gago. Kami, yung taong bahay mag-declare ng Marcialo. Pero yung pangatlo, pagka nag-declare ka ng gera, wala kami magawa doon. Except na, the people of the Philippines speak out stand up and say, we are declaring neutrality. Or you say, we are supporting BBM, let's have a war. Di ba? Dalawa lang naman yun eh. Support BBM. Sige, gera tayo. We stand by him. We stand by the armed forces. Suportahan natin silang lahat. Magpakamatay kayo para sa bayan. Over a few rocks and shoals. Or reef. Pero kung ang tingin nyo, the way to go is neutral tayo na sinasabi ko neutral tayo that does not mean i am pro china mga ina mo mga ina nyo ng mga bad bad ang ano ang sa akin i am saying pro i am pro filipino neutral tayo because that's the smart move wala pa kayo sa Amerika at saka sa china mag-away kayo but ang pakialam ko is strengthening my armed forces i will support my armed forces with 500 billion to 1 trillion funding every year every year because of the savings that I will be able to generate. We revert, we we repeal yung 2024 budget na 5.7 trillion. Balik tayo sa 4 trillion. That's about 2020 na budget. Sino magabla? Sino abla? Balik tayo sa 20 trillion na budget. Uh, sa 2020 na 4.1 trillion na budget. And then, wala namang korupsyon eh. Na? Kaya natin 'yon. And then make sure na yung armed forces gets 500 billion at least for this year. Provided provided that we ensure that our defense industries are umaandar ang pinaka minimum na ano dyan is yung mga mga uniform, madali 'yon, uniform uh, night vision, mga mga equipment para sa tropa, bayoneta, yung mga ganun ba, belt, etc. etc. yung mga body armor, yung mga kailangan, gloves, at saka mga sniper, ek, -ek mga barrel, sidearm, boots, yun, ang mga kailangan, produce our own, and then, start uh, giving it, supplying it to our, uh, organized, uh, militia, defense force, and, yung, train our, organize and train our reserve force. 500 billion to 1 trillion, that's more than enough. And then you start, yung procure niyo yung ano, in priority. And tingin ko nga ano eh, bahala yung defense department, you have the head to do it naman eh. You have the intelligence to do it. Kung hindi, supervise kayo ng taong bayan o nung transition na uh, council. Pero, if we do not support our armed forces, eh, Ma, wala silang fighting chance. Mauubos ka agad yung mga tao nating magagaling. No, wala. Hindi makuha sa tapang yan. Kailangan, pondohan natin. Eh, yun ang failure na ating mga politika, Senate tsaka Congress. Failure nila. Hin, hinayaan eh. Tinipid eh. Ang daming dahil, mer marami pa kasing government services dapat bigay. Tapos ngayon, idadaling nyo sa gera. Mga gago, mga animal gayon. Mali eh. Hindi dapat daling sa gera. So, neutral, yun yung sa akin. And then, um, uh, you, you speak up. Sabihin nyo yung gusto nyo ano, mag-comment kayo o kaya start puting uh, putting in your, ano, sa mga Facebook account ninyo, sa platform ninyo. So, yun yung malaga sa akin. So, hanggang doon na lang ako. Maraming salamat sa inyo. God bless everyone. Happy Easter. Bye-bye.